Samantala po na dagdagan ng suportang pangkabuhayan po ng pamahalaan sa mga tricycle operators at drivers sa Bayambang matapos makatanggap po ng tig 10,100 ng 500 miyembro po ng mga tricycle operators and Drivers Association or TODA sa ilalim po ng programang Tulong Pangkabuhayan sa ating Disadvantaged at Displaced Workers o TUPAD. Ito po ay programa ng Department of Labor and Employment. Isinagawa po ang payout sa pangunguna ng Department of Labor and Employment Central Pangasinan Field Office, katuwang ang Public Employment Service Office or PESO Bayambang at Municipal Treasury Office nito. Sa pamamagitan po ng programang ito, nabigyan ng agarang suporta ang mga benepisyaryo habang nagsisikap silang makahanap ng matatag na paghanap buhay. Inaasahan pong magagamit po ng mga tumanggap ng ayuda ang kanilang natanggap na kabayaran sa pang-araw-araw na gastusin sa kanilang pamilya kasabay ng patuloy na pagpapatupad ng mga programang naglalayong mapalakas ang kabuhayan ng sektor ng transportasyon sa bayan ng Bayambang. IFM News. IFM News. IFM.